Hmm? Mahal na mahal ko? Hmm? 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 Namimiss na kita. Nagbago ka na, ha? Magkatapos ng lahat? Ganyan ka na? Ha? Iniwanan mo na ako? Ha? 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 Bakit nawala yung kiling-kiling mo na binili ko, ha? Lumalandi ka kasi. Naghahanap ka ng jowa mo. Hmm. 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 Dito to lagi natutulog sa aming kwarto. Pero ngayon, yung maliit na kuting. Yung kuting nang lagi natutulog dito. Siguro nagselos to. Dati kasi mag-isa lang siya. Ngayon, dalawa na sila. Pero mahal ko to. Mahal.